Maraming sili. Para mas masarap. Hello mga ka-wheel, welcome back po ulit sa channel natin. Si Richard. Sa pagkakataong ito ay magmumukbang po tayo ng super tender nilagang pata ng baboy. Yan, napakalasa po niyan dahil pata po ang ginamit natin. Tapos nandito pa ating mga gulay, nandito pa ating maraming kanin, nandito pa meron po tayong spicy sausawan na patis kalamansi na may sili. Nandito pa mainit na sabaw. Bago tayo magsimula, pray po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinaglob niyo po ngayong araw na ito at maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Ganyan po mga viewers po namin. Nawa po lagi po yung meron mga kain sa araw at magiligtas po. Maraming salamat po ma. Sabot lang sa inyo. Pagtungan na sa Kristo namin tayo pagligtas. Amen. So yun, hugas po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Mainit ang sabaw. Init po. Kain po. Pakalasa. Bigyan natin sili. Kain po. Pakalambot. Nagme-melt na po sa bibig ko yung taba at yung gatel.
Napakalambot. Tamis. Yan natin maraming sili. Para mas masarap.
Excuse me po. Excuse me po. Hindi nun natin maikakato. Uncut po tayo. Sarap. Grabe po, pawis ko. Sobrang lasa po. Super panalo.